bawasan lang. Barat. Magaling kang kupal ka. Gustong biling. Ala, Roy, wala akong pera. Palin natin yan. EIC yung balot ah. Ano pa? Ano bang kailangan? Ano ba bang kailangan ko? Wala yung nakita ko kanina. Hotel mo na lang para na ano. Ten? Oo. Nakapal naman yun eh. Sige, isang walis na wala nakakita. Wala kaming walis. God. Bakit ba? Kuya, kwentahin mo na lahat. Kuya, bawasan mo na lahat. Pero walang ano, ilalagay daw na din. Magkano yung ganyan daw? Kita ko nga. Ganyan na lang. Ito? Nilagyan daw na. Oh, wala pa daw 1,000. Gawin mo na 3,000. Kuya, patingin na ito. Kuya, magkano pa? 150 yan. Ito 120. Ito 50. May mayat at ako ah. Bilog. Ito 50 lang. Ako na ito. Yung violet na kasi yung nasa unahan mo. 5 minutes. Yan. Sige ba yan, kuya? Sige yan, dito. Bakit di bateryan? Pindot na yung ganit. Paano pindot? Magkano rin yung ganyan? Bangking. Mura man yan eh. Kuya, taga-saan ka? Hindi. Ano to? Pupunta sa YouTube. Oo. Kilala ka, maraming ano. Diba?